Dahil ang isang maliit na bagay na ginagawa ng isang tao, doon mo malalaman ang kwalidad. Doon mo malalaman kung tunay niyang pagkatao. Kaya si Manny Pacquiao, hindi lang naman namimigay ng pera, hindi namimigay lang ng bigas, hindi namimigay ng dilata o noodles. Ang binibigay ni Manny Pacquiao, ang kanyang puso, ang kanyang buong sarili, at ang kanyang buhay. Para sa iyo, para sa akin, at sa ating lahat na Pilipino. Sabi nila, ang boss mo, nasaan ang sa survey? Hindi naman yata kataasan ng survey ni Manny Pacquiao. Maghintay lang kayo, sabi ko. Dahil ang survey na yan, ang mga survey na yan ay nakalagay lamang sa papel. Sinusulat lamang ng ballpen o iniingkod lamang sa lahat ng computer. Ang sabi ko sa kanila, ang survey ng Manny Pacquiao, ang pangalang Manny Pacquiao, ang survey niya ay pinakmataas dahil ang pangalang Manny Pacquiao ay dito sa dibdib nakakapit. Sino mas tataas doon sa sinasabi ng survey? Tapos, maliit daw si Manny Pacquiao dahil galing sa hirap. Hindi gustong pagbigyan dahil sa mga sosyal o sa matataas na lipunan. Dahil maliit lamang si Manny Pacquiao, ang tingin nila ay palayo. At sila mga nag-aral, ang kanilang pakiramdam sa kanilang sarili, sila ay mga tapayan. Subalit, kung tayong mahihirap na katulad ni Manny Pacquiao na galing sa hirap ay mga palayok, magsasama-sama tayong lahat ng palayok at tayo mismo ang babasag sa malalaking tapayang iyan. May nagtanong po, nasaan ang headquarters ni Manny Pacquiao? Saan itatayo? Ngayong pong hapong ito, dinulungan ko po ang boss ko. Sabi ko, Sir, magtatayo na po tayo ng headquarters. At ngayong araw pong ito, ang pinakamaraming headquarters ang itatayo ni Manny Pacquiao. Pinakamalalaki, pinakamatibay na headquarters, at pinakamadami sa buong Pilipinas. Dahil ang headquarters ni Manny Pacquiao ay dito sa puso natin ilalagay bilang headquarters. Payag po kayo? Bago po, alam ko pong kayo ay sabik na marinig ang ating pong susunod na Pangulo. Pero bago ko po ibigay sa inyo ang ating iniintay, hayaan nyo pong ikwento ko lang sa inyo, maiksi lang po. Ang istorya ng isang dalaga at ng isang binata. Na ito daw pong binatang ito ay pagod na, uhaw na, naglalakad siya doon po sa bukid. Siya po ay nanalangin, sabi niya sa Diyos. Siya po ay tumungo at sabi niya sa Diyos, Diyos ko, tulungan mo ako. Ako po ay pagod na. Nang bigla pong makita po niya, sa harapan niya ay isang maliit na bahay. At siya po ay kumatok sa bahay na iyon at sinabi po niya, pwede ka pong makahingi ng isang basong tubig. Lumabas po ang isang dalaga at binigyan po ng tubig ang binata. Ang sabi po ngayon ng dalaga habang binibigyan siya ng tubig, Amang, nag-iisa at sagrado ang baso kong iyan. Sana'y iyong pakaingatan. Agad po ay uminom ang binata ng tubig at pagkainom po ng binata ng tubig, ito po ay kanyang ibinagsak at binasag. Sabi po ng dalaga, Amang, nag-iisa po ang baso ko. Bakit niyo po binasag? Mga nang minamahal, ang dalaga po ay kayo. At ang binata po ay si Manny Pacquiao. At ang nag-iisang baso, yung po ang boto ninyo. At ngayon pong hapon, hiningi na po namin sa inyo ang basong iyan at ating pong babasagin upang sa gayon, kung meron pong pumunta dito, naibigay niyo na po
ang inyong baso kay Manny Pacquiao. Ladies and gentlemen, mga minamahal, isa pong malaking karangalan na ipakilala sa inyo ang susunod na Pangulo ng ating bansa. Mabuting Pilipino, mabuting Pangulo, walang iba kundi ang man of destiny, si Manny Pacquiao. Palakpakan po natin. Lalaya ka sa paghihirap, magbuhat ng masilayan ka. Hanggang ngayon, nagdurusa. Kaya ngayon, ako ay narito. Ang hangarin ay sumaklolo. Bayan ko, asahan nyo, kasama nyo ako. Si Manny Pacquiao ay naririto, handang tulungan ang mga tao. Dahil siya ay nanggaling sa hirap, ramdam niya ang mga kapuspalan. Si Manny Pacquiao ang hinihintay, hangarin niya sa atin ay tunay. Tayo'y nagkaisa para sa ating tagumpay. God is good all the time. In the right time, perfect time, we will recover and God will bless you all. Our country will be prosperous and successful country. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Huwag kayong mabahala. Nandiyan ang Panginoon palagi naggagabay sa atin. Kailangan na natin manatili tayo kung saan yung tama. Kailangan ipaglaban kung saan yung tama. Ang kapwa ko, Pilipino, sabik lahat silang umasenso. May kabuhayan, mga tao, walang gutom, walang gulo. May tahanang masisilungan, may laman ang hapagkainan. Mga anak nag-aaral, walang maiiwan. Si Manny Pacquiao ay naririto, handang tulungan ang mga tao. Dahil siya ay nanggaling sa hirap, ramdam niyang mga kapuspalan. Si Manny ang ating hinihintay, hangarin niya sa atin ay tunay. Tayo'y magkaisa para sa ating tagumpay. Si Manny Pacquiao ay naririto, handang tulungan ang mga tao. Dahil siya ay nanggaling sa hirap, ramdam niyang mga kapuspalan. Si Manny ang ating hinihintay, hangarin niya sa atin ay tunay. Tayo'y magkaisa para sa ating tagumpay. Remember this, I can forgo politics, but not the opportunity to serve. Magandang hapon po sa ating lahat. PCU, magandang hapon po sa ating lahat. Sa ating mga barangay chairman, sa mga barangay kagawad na nandito ngayon, sa barangay officials, sa inyong lahat, magandang hapon. To Dr. Junipin Gawan,
University President, Dr. Margie De La Cruz, DV for Globalization and Extension Program, Dr. Kathleen Rose Gimbatan, DV for In Campus, Professor Mario Miranda, Professor Mark Jetro Cababan, Professor Raul Katso, Professor Ariel Pineda, ayun. Professor ko yan eh. Oh, kasama din sila. Mga professor ko ito, mga nito. Sa lahat ng dean, directors, administrators, magandang hapon po sa ating lahat. Sa inyong lahat, magandang hapon. Alam niyo po, sa totoo lang para malaman niyo, pati doon sa building, mayroon tayong mga fans doon sa building. Alam niyo po, sa totoo lang, kung posisyon lang sa gobyerno ang hangad ko, pwede naman ako mag-senador ulit, mag-vice president. Pero hindi ko na po matiis yung nangyayari sa bansa natin. Marami na pong naghihirap, marami pong nagugutom, maraming nawalan ng trabaho. Alam niyo po kung ano ang kadahilanan. Grabe po ang korupsyon. Ang pinakakontra ko po sa buhay ko, yung korupsyon, yung magnanakaw, yung mga kawatan. Yan po ang ayaw ko. Kaya po nagkawindang-windang itong bansa natin. Kaya po nagkaganito tayo lahat. Sa totoo lang, para malaman po ninyong lahat, dahil po yan sa mga walang takot na nagnanakaw sa kwarta ng gobyerno. Kwarta ng mga tao. Yan po ang akin na-discover sa may isang dekada kong pagsiservisyo sa taong bayan. Hindi po ako, wala pa akong interest dito sa kung ano mang posisyon. Hindi ko na po kailangan sumikat, hindi ko na po kailangan magkaroon ng posisyon, hindi ko po kailangan maging Manny Pacquiao. Binigay na po sa akin ng Panginoon lahat yan. Pero para malaman ninyong lahat, mga kababayan ko, pag tuwing may nakikita akong mahirap na pamilya, mahihirap na tao, nagugutom na tao, alam niyo sa totoo lang, para malaman niyong lahat, pag may nakikita ako na nagugutom, ang puso ko parang dinudurog. Hindi ko alam kung bakit ganito ako, pero yan po yung nararamdaman ko. Pag nakikita ko ang tao na nagugutom, nahihirapan sa buhay, hindi ko alam bakit ganyan ang nararamdaman ko. Dahil po, ako ay nanggaling sa pinakawala-wala. Wala po kami sariling tahanan, wala po kasi, minsan makakain kami, minsan hindi. At yan pong karanasan ko sa buhay, yan po ang laging bangungot kung saan, kahit saan man ako mapunta, yan po ang bangungot sa buhay ko na hindi ko po makalimutan. Pag may nakikita po akong mahirap na tao, lalo na yung mga tao na natutulog sa kalye, alam niyo po, ang pakiramdam ko, naiiyak ako dahil maalala ko yung sarili ko na nandoon ako nung araw. Para po malaman ninyo, ang inyong lingkod na nandito sa harapan ninyo nagsasalita, naranasan ko po yung matulog din sa kalye. Naranasan ko po yung karton lang ang sapin sa gilid ng kalye. Naranasan ko po na walang pagkain. Yan po ang naranasan ng pamilya namin at hindi ako makapaniwala na nandito ako, ginamit ako ng Panginoon na magbigay ng inspirasyon, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Amazing grace from the Lord. Yan po yung buhay ko. Isang araw nga po, alam niyo sa totoo lang, itong isang araw na to na hindi ko makalimutan sa buhay ko. Yung kapatid ko na si Congressman Roel Pacquiao, maliit pa po yan, 5 years old. So kung 5 years old, bata pa. Ako, mga 7 years old, 8 years old. Kapatid ko isa, mga 6 years old. Alam niyo po, alauna ng hapon. Alauna, imedya na ng hapon po. Umiiyak yung kapatid ko, mama, pagkain, iyak ng iyak.
Alauna na, wala kaming almusal, wala kaming pananghalian. Nagugutom. Si mami di, tumutulo ang luha. Nabakita ko sa mukha ng mama ko na gusto niya kami pakainin. Gusto niya kami pakainin. Pero wala siyang magawa. Kung pwede lang yung katawan niya lutuin para ipakain sa amin. Yun po ang makikita ko sa mukha ng mama ko na, sabi ng mama ko, tumutulo ang luha. Umiyak yung kapatid ko kasi nung sinabi ng mama ko na, anak, wala man tayong pera na pambili ng pagkain. Lalong umiyak yung kapatid ko na bunso. Tapos mama ko tumutulo luha, mga anak, anong magagawa natin? Wala man tayong pagkain. Kuminom lang muna kayo ng tubig dyan para makasurvive tayo. Alam mo, sa totoo lang, yung agony na yun, yung memory ko na yan, kahit anumang tugatog ng tagumpay, anumang kasikatan mayroon ako, hindi ko makalimutan yung story ng buhay ko na yan, na sinabihan kami ng nanay namin, uminom lang muna kayo ng tubig, dahil wala tayong pagkain ngayon, baka mamayang gabi makakahanap tayo ng pagkain. Umiiyak yung kapatid ko, lalong umiyak. Ako, alam nyo, parang dinudurog yung puso ko na tumutulo ang luha, lumabas ako ng bahay. Pumunta ako sa kapitbahay na may bikire, yung mga tinapay na inaamag na itatapon, papakain sa baboy. Alam mo, sa totoo lang, sabi ko na, huwag niyo po muna itapon. Hindi mo na itapon, pipilian ko lang muna kung papayag kayo, kukunin ko yung mga hindi wala pa masyadong amag. Tapos inalisan ko ng amag. Iniinit ko, tapos dinala ko sa bahay para makakain yung maliit na kapatid ko. Kain kami. Alam, sa totoo lang, yung time na yun na nangyayari sa buhay namin, hanggang ngayon hindi ko makalimutan. Kaya galit na galit ako sa mga kawatan na tao. Wala akong awat dyan sa kanila pag mga tao na nagnanakaw, nagsasamantala sa ating gobyerno. Ang nakikita ko na may tao na naghihirap, pamilya na naghihirap, yan ay kadahilanan ng mga kawatan dyan sa gobyerno. At gusto kong makita sa kulungan lahat yan. Kasi, pwede naman tayo hindi maghirap eh. Basta may trabaho lang mahanap, wala naman tao na gusto manghingi na manghingi. Kahit kayo, ayaw nyo manghingi na manghingi. Pag may trabaho, magtrabaho tayo. Paano makahanap ng trabaho? Wala. Bagsak yung ekonomiya natin, puro nakaw doon, walang development. Yan pong sitwasyon ng bansa na nakikita ko. Kaya kailangan na magising tayo. Huwag tayo magpapadeceive, magpalinglang sa mga pagdating ng eleksyon, ang babait sa entablado, hindi makabasag ng pinggan. Pagdating sa eleksyon, ang mga mayaman, ang may mga kaya na hindi naka-experience ng hirap, magsusuot ng, kung pwede lang, punit-punit, para sabihin, mahirap din siya. Pero pagkatapos ng eleksyon, walang awa sa mga mahirap na tao. Ito na po yung pagkakataon. Ito po yung pagkakataon para magkaroon ng importansya at busis ang mga mahirap na tao. Dahil po, ang gagawin natin para po talaga sa mga naghihirap na pamilya, naghihirap na mga kababayan natin. At yun pong challenge ko, yung sinasabi ko sa kanila na lahat ng lahat ng pamilya na walang bahay, bibigyan ko ng bahay. Totoo po yan. Totoo yan. Kasi ginagawa ko na po yan sa probinsya namin. Sa pamamagitan ng pera na paghirapan ko. Libo-libo pong pamilya na ibigyan natin ng bahay libre, kahit piso wala tayong siningil. At dito sa gobyerno na nakikita ko, sobra-sobra pa ang pera ng gobyerno kung bibigyan mo ng pabahay ang buong sambayan Pilipino na walang mga bahay, yung mga walang bahay. At mabigyan ng trabaho. Unang-una po, kung talagang matatalino yung mga nakaupo sa gobyerno, for the past how many decades, ilang dekada na lumipas, kung matatalino sila, bakit pinayagan natin na mas malaki yung ginagastos natin kaysa kinikita ng ating gobyerno? Simple lang, bakit ka papayag ka kaya na, kung ikaw tatay, ikaw nanay, papayag ka kaya na ang ginagastos ninyo 5,000, ang kinikita nyo 2,000 lang? Hindi ka papayag nun.
Mangungutang palagi. Yan ang sitwasyon ng bansa natin. Na samantalang mayaman ang bansa natin, hindi lamang na-maximize, hindi lamang nagamit at pinagnanakawan pa tayo ng mga pretentious genius politician. Yun po ang nangyari sa bansa natin. At pagdating po ng panahon, pag nakulong na po yung mga kawatan dyan sa gobyerno, palalakasin natin yung ekonomiya natin. Marami po akong kausap na mga kaibigan ko sa ibang bansa po, mga bilyonaryo po ito. Mga bilyonaryo po ito, minimum of 5 to 8 investors po pag-i-invest dito sa ating bansa para makapagbigay ng trabaho. Importante may trabaho ang taong bayan. At higit po sa lahat, palakasin natin yung micro, small, and medium enterprises. In that way po, pag magpapautang po ang ating gobyerno ng libre, wala pong interest, para po makaput up sila ng negosyo nila at makapagbigay ng trabaho din doon sa mga hindi undergraduate na mga kababayan natin. Kasi pag may mga big company na nag-put up dito sa ating bansa, siyempre ang requirements nun, puro mga diploma, yung graduate ka. Eh paano naman yung maraming undergraduate, yung hindi nakapagtapos? Kaya yung palakasin po natin yung micro, small, and medium enterprises para po makapagbigay ng trabaho sa ating mga Pilipino at masagana ang ating bansa, umunlad ang ating bansa at ipakulong natin lahat ang mga kawatan dyan sa gobyerno. Walang lusot sa akin yan, God willing. Walang lusot sa akin yan. Yung sinasabi nila na ipapalit nila ng piso to dollar para hindi na ma-access natin dahil dollar account. Yung sinasabi nila na ilalagay nila sa offshore account. Alam natin yan. Alam natin yan. Walang kawala yan sila lahat. Ipaparada ko pa yan sila pagdating ng panahon. Pag God willing dyan tayo nilagay. Ipaparada ko yan na ito yung mga salot sa lipunan na walang takot na nagnanakaw sa ating gobyerno. Yan po. At ang ating pong panggobyerno, palalakasin po natin ang mga lokal. Ipopost po natin yung local autonomy para yung budget sa national ibababa na sa lokal para ang lokal na mag-implement. At lahat po ng supply ng ating gobyerno idadaan po natin sa kooperatiba para ang kooperatiba na ang magsusupply kung ano yung mga pangangailangan ng ating gobyerno para makinabang ang ating taong bayan. Diba napakaganda? At ito pa po, palalakasin natin yung revenue income ng ating gobyerno. Hindi tayo magre-rely lamang sa tax revenue income, kundi palakasin natin yung non-tax revenue income po, yung other source of income ng ating gobyerno, which is dapat doon nagre-rely ang ating gobyerno ng income, yung non-tax revenue income. Pero ang problema lang, dahil sa korupsyon, nawala na itong non-tax revenue income, kaya ang gobyerno natin doon nagre-rely sa tax revenue income. Kaya ang gobyerno mag-impose ng big taxes, magmahal at ang bilihin, hindi makakain yung mga mahihirap na tao dahil mahal ang mga bilihin. Kaya po, aayusin natin itong bansa natin, as in talagang totally aayusin natin at disiplinahin natin, ipakita natin na ang ating gobyerno matatag. Yung mga kawatan na yan dyan, magdasal na lang sila na hindi ako manalo, kasi pag ako nanalo, kahit nasa ibang bansa kayo, habulin ko kayong lahat. Maniwala kayo sa akin. Di ko kailangan magmura para ipakita yung tapang ko. Yun po, maraming salamat. Magandang hapon po ng lahat. Thank you very much. Isang malakas na palakpakan naman ulit para sa ating People's Champ. Ang tunay na mahirap. The first and only 8th Division World Champion in the history of boxing. Manny Pacman Pacquiao. Palakpakan natin. Okay, at this point, tinatawagan ko kung nandyan po yung mga kapitan ng barangay natin ng barangay 702, Zone 77, nandyan? Dito, punta po kayo dito, halika po kayo. Dito po kayo, yan. Lahat po ng kapitan, Honorable Kataylo, andyan ba si
Chairman Rosita ng Barangay 890. Si Kapitan Grace Parel ng 891 Zone 98. Ayan. Talagang asul na asul tayo. Kapitana. Honorable Guillermo Freira. Our Barangay Chairman from 704 Zone 77. And our adopted Barangay 694 Zone 75, Honorable Margaret Reyna. All right. Okay, picture taking muna tayo, ha? Ayan, sige. Yung mga ano dyan, mga barangay, palakpakan sa mga chairman natin, masisipag. Huwag natin kalilimutan yung mga barangay captain natin. Yan ang laging nakaharap sa problema ng mamamayan sa ating community. Ayan, susunod po yan mga konsihal na ng Maynila yan. Ayan. Ha? Yung kamay sa dibdib. Maraming salamat po. At tayo po'y pupunta sa Malacanang ho pagka tayo'y nanalo na. At kayo'y imbitado sa unang-unang State of the Nation address. Opo, pati yung ating mga kagawad pala. Nasaan yung ating mga kagawad? Mga kagawad, dali kayo, pwede kayo magpa-picture. Bali kayo, mga kagawad ng ating barangay. Sir, yan, ang mga kagawad, Senator, agad po kayo. Ayan, kagawad ng 694, kumpleto. Kung tayo kay Senator Manny. Ito po mga kagawad ng Barangay 694, Zones. Ayan, yung ating yung Secretary, taas ang kamay. Treasurer, nasan? Ayun, papakas-advance muna. Ayan ha. Sama ka, Chairman. Ito ha. Buong barangay nakasulat sa balota. Ayan, ha? Okay na. Ibigay yung camera. Okay. Kamay sa dibdib. Para sa ating pambansang kamao, the one and only fighting senator, ang tunay na anak ng mahirap, kakampi ng mahirap, ang magsusulong ng war against corruption, ang tunay na may master plan para sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Gagawin din niya ang pagpapalakas ng ating internet facilities sa buong bansa. Ang solusyon sa problema ng mataas na singil sa kuryente. Ang mga tanod ng Zone 75 Barangay 694. Halika kayo dito, mga tanod. Yan o. Para naman pagdating natin sa Malacanang, ayan ha. Tanod, dali ka, mga tanod, yan ha. Request po yan ni Kapitan. Yung mga tanod, yung mga nasa kabilang kalye, mabuhay kayo. Yung pang mga OFW natin, yan po sila. Senador, yung mga OFW nasa kabilang building. Ayan, yan ang nagbibigay ng mga remittances natin. Dollar. Dollar yan, mga nagbaka. Ayun, doon kayo sa kabila, yung iba. Yan, ha? Abay, sa dibdib.
Wag na wag kayong lalayo. Hindi kayo mawawalan. Ang mga masisipag na barangay tanod ng 694 Zone 75. Palakpakan natin yan. Nako. Yan yung nakaharap sa mga magnanakaw dyan. Mga tumatakbong snatcher. Oh. O yan. Okay. Mabuhay ang mga OFW! Anong bansa ba kayo? Saudi? Qatar? Money! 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 I'm gonna show you in a live video. What? Sarangani! I'm gonna point the live video to you. Yung mga pagkatapos ito ha. I'm gonna show you on the live, alright? Okay. Yung mga coordinator at team leader ni Manny Pacquiao ha. Tinatawagan din pagkatapos yung mga teachers. Yung mga teachers ha. Pagkatapos ito ha. Okay, hindi kayo mawawalan. Huwag kayong maglalalayo. Yung mga coordinator, nasa na? Coordinator, ito, halika kayo, mga coordinator natin ha. Yung coordinator ng Manny Pacquiao, ng Barangay 694. Okay. Baba na ha. Okay. Pagkatapos ito, yung mga teachers natin ha. Okay, yung coordinator kayo. Ayan, ito pa. Ito, mga teacher natin to. Okay. Pagkatapos ito internal audit muna. Yung mga